ayan, para ma-verify natin na wala nga siyang hangin, ay susubukan po nating i-adjust itong pressure switch. So adjust muna natin para talagang ma-verify natin na talagang yun ang problema, wala siyang hangin na kailangan na talaga nating mag-recharge. So kung mapapansin nyo, nandyan yung baba at taas. So ayan, hindi po yan normal. So subukan natin i-adjust. Pihitin po natin ang pa-clockwise, pahigpit. Yan. So mahigpit na po yan. Ilang turns na po tayo. So obserbahan po natin. So bali ganun pa rin. Diyan pa lang mapapansin natin na walang pagbabago. Kahit nag-adjust na tayo, wala pa rin pagbabago. So ayan, iniikot ko pa rin. At ganun pa rin, wala pa rin pagbabago. So subukan din natin pihitin tong isang adjuster dito. Kasi sa dami ng ikot ko kanina, wala pa rin pagbabago. Dito naman sa kabila. Ibig sabihin, kailangan talaga mag-recharge. Ayan. Ayan. So mahigpit na, ganun pa rin, mabilis pa rin. So positive po mga ka-fix na ang problema nito ay kailangan na nating mag-recharge. So proceed na po tayo sa pag-recharge. So bago yan, balik muna natin to sa dati niyang posisyon. Luwagan ulit natin. So balik muna natin. So eto na, no. Bago tayo mag-recharge nitong tank natin, so hanapin muna natin tong level. So ayan po, itong level ng tangke. Kasi dito tayo babase kung gaano kalakas yung pressure na i-recharge natin, no? So ayan po. So yan ang babasihan natin para accurate yung pagre-recharge natin. Okay, ayan po, no, yung maximum pressure po niya ay nasa 10 bar. So ang 10 bar po is nasa 150 PSI. So yan po ang maximum pressure niya. So tested naman siya. Ito, tested naman yung tangke natin hanggang 15 bar. So mahigit yan 200 PSI. So ang nakalagay naman ditong standard recharge ay 2 bar lang. So yung 2 bar natin is 30 PSI. Yan po. Yung 2 bar natin ay 30 PSI. So magre-recharge tayo ng 2 bar or 30 PSI. So pwede naman tayong humigit kumulang sa 2 bar. So nakalagay dito, nagsisimula siya sa 0.5 hanggang 3.5 bar. So ang pinakamababang recharge niya ay 0.5 lang. So pero ang susundin naman natin ay itong 2 bar. So ayan, 2 bar. So magre-recharge tayo dito ng 30 PSI. Okay, dito tayo re-recharge mamaya dito sa charging port ng ating barem tank. Okay, so ang pinaka-kailangan lang natin dito ay yung compressor. So umpisa na po natin. Bago tayo mag-recharge, ang una natin gagawin ay patayin yung pump motor natin sa breaker niya at sunod nating i-drain yung ating tangke. So dapat wala po siyang laman, ha, para siguradong
free charge tayo na 2 bar. So ayun po. So patay na yung brake yan. So sunod na po natin i-drain. So may gumagamit naman sa baba, sigurado madi-drain na rin yan. So pwede naman natin i-drain dito para makalabas yung pressure, kasi may bleeder naman dito, pwede natin ditong ilabas yung pressure. So ayan, so totally zero naman talaga siya. Ayan, wala naman talagang charge. So ayan, zero na po yan. So ayan, ay ilagay ko na yung ating gauge, at makikita nyo naman na dito pa lang sa gauge ko ay nasa 0 PSI. Ayan, 0 PSI. Nasa 0 PSI po yan. So positive po na wala siyang hangin. So umpisa na po natin ang pagre-recharge ng 30 PSI dito po. Ayan. So 30. So dahil hindi kaya ng compressor natin kargahan siya ng 2 bar or 30 PSI, so okay naman tayo dito sa 1.5. Nasa 20 PSI naman to. So pasok na tayo sa 0.5 hanggang 1.5. So kasi ang initial charge na pinakamababa is 0.5, so nasa 1.5 na tayo. So malamang okay na rin yan. So try na po natin. Okay, subukan na po natin i-on. Ayan. So ayan, kung makikita nyo po, naka-on na yung breaker natin. So ayan, unti-unti na po siyang tumataas. Hindi na kagaya ng kanina na baba-taas. So seconds lang baba-taas. So ito may pagbabago na, oh. Ayan, unti-unti na po siyang tumataas. Ayan. Okay na po siya mga kapiks. So kung bago pa lang po kayo sa YouTube channel ko at Facebook page, so please like and subscribe, and click nyo rin po yung bell button para updated po kayo sa mga latest video ko. So ayan, namatay na po siya, unti-unti na rin bumababa ulit. So ayan, hindi na kagaya ng kanina na baba taas. So ayan, so dito na tayo makakapag-adjust ng tama. So isa-set na natin siya sa tamang pressure nya. Ayan. So gumana na ulit. So yung itong naririnig yung isang motor is papatayin ko muna, no? Ayan. Ayan, gumagana na po itong isa, oh. So bali na iset ko na. Ayan, o, di na kagaya ng kanina na sobrang bilis niyang mamatay. So patay, andar, patay, andar. So ngayon, o, ayan, laki ng pagbabago. So isiset ko na lang to mga kapiks. Ipihitin ko to, itong nasa gitna, para sa kanyang right setting. So ayan, okay na po, automatic na po siya. So that's all mga kapiks. Thanks for watching.